madaming cafes or restaurants nearby, pero they still choose Coffee Bay. My name is Nez, store manager of Coffee Bay. So yung vibe niya mas magaan and mas cozy. Unlike other cafes, yung space niya is generous compared to other cafes. So yun siguro yung difference din niya with other cafes. And Coffee Bay branches in Korea, when you check, malalaki din yung mga space nila. So, if I am a first-timer, visitor, or customer, parang magaan yung ambience, magaan sa feeling. For me, Lotus Waffle is a must-try since it's one of our best sellers when it comes to waffles. For food, tteokbokki. And then we have our, the latest one, or the newest, our Pika Pika, and the special French fries. Okay, so ayun guys, kasama natin ngayon si Sir Lawrence at saka si Sir Gab to introduce to us yung mga sinerve nila para sa atin. If you notice guys, we have a full table over here. Actually, Sobrang dami nito. punong-puno nga to from drinks to dessert and syempre yung mga food natin. Okay. So, first of all, pakilala muna yung mga kasama natin. Sir. I'm Gabriel and I'm supervisor here in Coffee Bay San Fernando. I'm one of the supervisors of Coffee Bay, Lawrence. What do we have on our table para sa mga drinks? So, Sir Lawrence, ano ba yung mga available drinks natin dito? May mga strawberry series kami, may mga refreshing drinks. Kung mahilig naman sa coffee, may mga espresso. Sa mga bata, sa mga kids naman, yung mga ayaw sa coffee or mas prefer nila yung no caffeine, it's a basic latte. One of the best seller po namin ngayon, strawberry series namin is yung custard tsaka yung strawberry yogurt delight. May bago po kaming ilalabas ngayon, cloudy soda. Sir Gab, ano mostly yung mga ino-order nila dito? Mostly yung order nila dito is bestseller namin is caramel macchiato and brown sugar ristretto namin yung mabenta, cinnamon Spanish. We do have special is butterscotch latte na unique siya. Then butterscotch flavor siya talaga. Sa Bingsu naman sir, bestseller natin yung mga snow nutty. Snow nutty sweet. Then yung mga milk-based lahat, bestseller po natin yung mga. In a nutshell, sir, how much yung bingsu natin? This is shareable eh. Good for sharing siya talaga. Reasonable price naman pero it's good for sharing. There you go. Okay, for the food naman, Yes. ito naman mga experts natin. So kasama natin ulit si Ma'am Nez and si JR, ang food expert sabi nga ni Mark. No? So let's talk about the food that we have on our table po. Yes, meron po tayong mga appetizer like nachos. For sharing naman po din siya. Good for 3 person. And we have taco meat for appetizer. Then promotion choices with fries. Meron din po siyang regular french fries. Okay. Po. And second po, meron tayong pinaka-bestseller natin, yung egg benedict. Then may choices po din tayo for sa mga salad. So meron po tayong platter. Yung pwede po sharing, good for 3. Okay. And then next po, yun po yung mga triple cheese and double butter. Choices din po siya ng scramble or sausage. Then po, meron tayong mga scramble base, yun po yung mga egg banh mi. Pwede rin po siyang sharing for 2. And ham egg bun or egg bun. Then sa mga waffles po natin, meron po tayong fruit fresh. Choices po siya ng fruit fresh ice cream, fruit fresh, and then bestseller natin yung Lotus Waffle. Okay. Pinakamasarap namin. And then baka gusto nyo po mag-croffle, meron din tayong choices ng Croffle, croffle. Marami po wow. silang mga flavor. Dami Then nun, kung main course po natin, yung po yung pinaka-bestseller din po ngayon sa Coffee Bay, yung Pika Pika. Meron din po tayong choices na fish or chicken or mix. Saan po yung pika-pika Yes dito? po, ito po yung best. Ayun. Meron siyang sauce po yan, yung mga onion sauce, cheese sauce, and ketchup. May choices po ng pasta. Tomato meatball, bacon cream, and beef aglio. Wow, dami. Yes. So yun yung mga nabanggit ni Sir JR dito sa table natin. Ma'am Ness, kayo naman po, being one of the leaders po dito, ano po yung mga madalas nilang orderin? Madalas orderin, sir. I can say when it comes sa pasta, yung tomato meatball and the bacon cream spaghetti. And then sa waffle naman, mostly yung fresh fruit. And of course, our one of our best sellers sa waffle, yung Lotus Waffle. Si Coffee Bay, siyempre pinaka-the best po niyan, yung tteokbokki. Choices po siya ng corn dog or fish cake. Sigurado at babalikan po nila yun. Napakasarap ng tteokbokki namin. Grabe. Galing Korea po.
Yung pagkaka-spicy niya kasi, hindi siya yung talagang normal na spicy lang. So, mas best pair siya with, yun nga, yung aid and the smoothies. Yung mga refreshing aid. Okay. So ano pang hinihintay natin? Mark, tikman na natin to. Actually, I'm excited to taste them. Lalo na yung mga favorites nila. Alright, thank you so much, Ma'am Ness and si JR. Thank you, sir. Finally, right after na pakita namin sa inyo guys kung gaano karami yung mga inihanda nila. Eh, syempre, titikman lang tayo ng mga few of theirs siguro. Ginawa na lang natin, pumili tayo. And syempre, pinili natin yung mga best sellers. Okay. Alright, so meron tayong mga bingsu, mga finger foods, pika-pika. This is a wrap. Kanilang ex-Benedict. Yes, syempre yung kanilang tteokbokki. Yes. And syempre yung mga drinks nila. Mark, nasabi sa atin kanina, yung nasa harapan mo, sikat niya sa Netflix. Yes, actually, one of the K-drama sa Korea, na-feature ko. Aha. The name is yung Penthouse. Oh, Ayan, pwede nilang so, hanapin yan din. Pwede nila. Anong episode kaya yon hanapin natin? So, hanapin na lang nila. Hanapin na lang nila. Yes. And good thing, meron na tayo dito sa San Fernando, Pampanga. Kasi, ang lapit lang natin dito. Mas napalapit ito sa mga taga San Fernando. Uh-huh. Hindi nyo na kailangan dumayo. And parking, it's not a problem dito sa Yes. Coffee Bay. Our location, sir, is at Let 1B, Coffee Bay Building, Barrio San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Our operating hours is from 8 a.m. to 12:30 midnight, from Sunday to Monday. They can just simply search Coffee Bay-San Fernando.